Matagumpay na rescue ng mga otoridad na isang minor de edad na biktima ng online sexual abuse and exploitation of children sa isinagawang joint operation ng mga otoridad sa Sitio Laray, Zone 1, Barangay Bunga, Abuyog, Leyte. Ayon kay Abuyog Municipal Police Station, Women and Children Protection Desk, Police Non-Commissioned Officer, Police Sergeant Balachi Lumagod Bulito, ang isinagawang operasyon ay konektado sa ginagawang operasyon noong Pebrero 18 sa kaparehas na lugar at halos kapitbahay lang din ng naunang lugar. Batay sa mga nakuwang operasyon noong naunang operasyon, nakapagturong mga otoridad ang isa pang posibleng biktima ng online sexual abuse na nagresulta ng ikalawang operasyon. Sa ikalawang operasyon, na-rescue ang 10 taong gulang na biktimang babae kung saan ang lugar na kinalagyan nito ay malapit lang din sa naunang lugar na pinangyarihan ng naunang operasyon. Sa pag-iimbestiga, nalaman din na ang biktima ay kaibigan ng mga naunang na-rescue na ibinebenta sa mga dayuang customer na naninirahan sa ibang bansa. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Department of Social Welfare and Development ang biktima at isinasailalim sa mga kaukulang interbensyon na makakatulong upang mawala ang trauma at takot nito. Samantala, di pa naman pinapayagan ang pagbisita sa biktima hanggat hindi pa natatapos ang assessment dito. Gayunpaman, pinapayagan ang komunikasyon sa bata subalit kailangan ng permiso mula sa otoridad. So base doon sa mga na-recover na computer data, evidences, doon noong February 18, base sa investigation, sa examination, sa initial na mga assessment, mayroon nakapag-identify sila ng isang possible victim of online sexual exploitation of children. So kaya po nag-initiate po sila ng another rescue operation po dito sa Abuyog, Leyte. Ang bahagi ng pakikipagpanayam ng Bumuri Tacloban kay Abuyog Municipal Police Station, Women and Children Protection Desk, Police Non-Commissioned Officer, Police Sergeant Balachi Lumagod Bulito. Nananawagan naman ang nasabing opisyal sa mga magulang na gampanang mabuti ang pagiging magulang, ibigay sa batang karapatang maging bata, alagaan, protektahan at mahalin ng mga anak. At mula dito sa impila ng Bumuri Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bumbo!